Hello siguro tatawagin ko kayo mga na-traffic sa aking page, sa aking channel. So, hello sa mga na-traffic sa Clueless Commuter. Salamat sa pag-subscribe at pag-like and pag-share there. Thank you. Salamat. So, today ay pag-uusapan natin yung mga cons ng Bristol 250 kasi for the past videos, natakal ko yung mga what I like about it. As in, sobrang puro kung anong gusto ko, ganyan. Pero ngayon, dadaanan naman natin siguro yung mga pain points or mga nakakainis siguro na part. So, nagsisimula na yung lumabas sa aking experience dahil 1 year na din siya sa akin by now. Ngayong nire-record ko to. And ang experience ko siguro sa Bristol 250 Classic ay unahin natin yung mainit yung makina pag traffic. Kasi air-cooled siya, kaya kapag tumatakbo ka mabilis, tapos tumigil ka sa traffic intersection, nagiinit yung carburetor type. And dahil classic yung kanyang form or build, nakaipit yung legs sa gas tank. Kaya, ayun, nagkaroon din ako ng time na baliw-saw-saw kasi mainit dahil natamaan ng sunlight yung upuan. Hindi ko naman pa na-customize. Pero mainit. Nabaliw-saw-saw ako nun. And then, minsan nakaka-rashes din siya sa aking lady soft skin. In short, yun talaga, pag carburetor type, mainit pag traffic. I-consider nyo to sa pagpili ng gantong klase ng motor. And then, nagsa-start na din pumalya yung mga wiring. Nagkaka-issue na ako sa left and right na signals. Kasi either dahil 1 year na kakagamit or nauulanan. Pero kasama na din yung wiring kasi sa pag nagsa-start, hindi din siya. So, yun yung nasa right side. Kailangan nakatapat siya dun sa sensor, I think, ng neutral bago siya mag-start. Yun. Tapos, at the same time, yung wiring sa busina, minsan, pumapalya din. Parang hindi siya consistent na pag binusina, mag-on. Pero may caveat dito kasi napalitan na ang aking busina for safety reasons. Pinapalitan ko yon dahil mas maugong or mas malakas sa kalsada yung aking current na busina. Dati kasi, ang stock na busina niyan, yung tunog pato. Yung kwak kwak, sabi ko sa isang video. Pero, kaya pinapalitan ko dahil naiinis din ako doon sa stock na tunog. Yan. So, yun lang for consideration. So, by this time, 12th month to a year, na yung wiring ko. I think eventually humina na din yung yung sa headlight kasi Euro 4 standard siya, meaning laging naka-on yung yung light. Kaya hindi ko sure kung napalitan, hindi ko na matandaan kung napalitan yung headlight. So, may nagpapalit kasi for me nung mga parts ng motor. Kaya shout out sa'yo. Hayaan mo, papangalanan kita soon. Yan, thank you. And, yun lang. Siguro nagsa-start na din na mapansin ko yung resistance niya sa wind. Kasi dahil sa design niya, which is a classic bike, mas medyo nandun siya sa classic look than the aerodynamics or yung performance niya pag humahampas sa hangin. Nararamdaman ko na yung paling pagka bumibilis ka. For example, nagtatanong kayo ng top speed, by 117 to 120, nag-resist na yung handlebar kasi yung kanyang form hindi siya built to
cut through wind. Kaya mararamdaman mo yun kapag lalo taliwas yung hangin sa iyong direksyon, mararamdaman mo na pumipigil yung hangin. Kaya hindi ka then maka more than yung speed pag nasa ganun kang velocity or direction na hindi kayo magkaayon ng hangin. Ayan. Next is for consideration nyo yung parts. Nakapagpalit na ako ng flaring sa may battery side kasi lumuwag, tas one long ride namin natanggal siya. So for a week walang cover yung right side flarings ko, and ang cons dito ay nasa Caloocan kasi yung parts niyan. Meaning, sinadya ko pa doon or sinasadya ko pa, isa akong south side person. So, shout out sa lahat ng nagmamotor sa South, Luzon, South area, sa Laguna, sa Cavite. Yan. So, ayun. May factor na it's inconvenient to go to Caloocan para lang sadyain yung parts ng Bristol 250. Pwede namang ipalalo mo, pero syempre, mag-ride na din tayo, diba? Yun lang, I find it inconvenient. So, pag pumupunta akong casa, sabay-sabay, parang sabay-sabay na lahat ng gastos ng sadya. Ayun lang. Obviously, wala ding cargo yung classic bike. So, ang gamit ko ay net na may hook. So, nilagyan ko sa may gas tank and sa likod. Pero eventually, naghanap na lang ako ng magandang forma na backpack, which is a Quicksilver model ng backpack. Yun. Kasi merong chest strap at saka waist strap yung bag. Kaya talagang sinadya ko yun. So, siguro mag-vlog din ako ng about sa gamit kong gears sa pag-commute ko. Yan. At mabigat ang Bristol 250 Classic na at 138 kilograms kung I think wala pang gas. So, isipin mo na lang kung may gas pa yon. And, double siya ng aking bigat. Kaya, mabigat siya. Kahit yung mga kasamahan kong nagmamotor na mga manly man, pag tinatry out nila yung aking motor, mabigat siya. Pero gusto ko din yun kasi psychologically, iniisip ko, sturdy kami sa daan. Pag nasagi kami, at least hindi kami basta-basta titilapon. Madadaganan lang ako. So, by preference, gusto ko may pet kesa tumilapon. Yan. Kasi at least magkasama kami ng motor, hindi ako basta-basta matatama sa kung anong alien na variable sa kalsada kung may mangyari man. Which is sana wala naman. Ayun lang. So, gusto ko naman siya kasi pansinin siya at lingunin, meaning safety, for safety reasons, mas medyo titingnan ka kaysa sa babaliwalain ka. Kasi sabi nga sa pagmamotor, i-assume mo na ikaw ay invisible sa daan for safety, for added safety awareness. Kaya gusto ko yung white, gusto ko yung mas malaki siya kasi at least nakikita siya ng mga ibang motorista. Pero sabi ko nga dapat mga nakakainis na part to ng Bristol, pero hindi ko mapigilan, nasabi ko pa rin ganyan. Ano po ba makakainis na or cons sa kanya compared sa iba? Siguro yung classic build kasi nakatry na din ako ng ibang mas updated na mga computer box, yung wala pa din siyang ABS, basic classic bike siya yun. And eventually kailangan ko na ipasak yung wirings. And I think may time na yung headlights nito hindi siya basta-basta pwede pang long ride kasi wala pa siyang auxiliary lights din. So siguro pag papakustom ko, ipapadagdag ko na din yun.
ako naman kasi lahat, yung mga pa-custom ko, hindi for form factor or forma, but for safety. Kaya, unti-unti lang. Ang napalitan ko so far yung side mirrors kasi yung stock niya ay masyadong malapad lampas sa aking balikat. Kaya kapag sumisingit, medyo mahirap. Hindi ako basta-basta nakakasingit. Minsan nakastall ako sa gitna ng dalawang sasakyan. So, that's for consideration. Pero napalitan na yung side mirrors ko dahil sa sumempla ako. Napilitan na din akong palitan yung side mirror. Kaya, yun. Mas concise din. Mas slim. Pero, okay naman yung naipalit. Mas gusto ko. Ano pa bang napalitan dito? Ayun nga, yung flarings kasi natanggal. As in, naiwan siya somewhere in Zambales. Siguro mga 850 yung replacement na binili ko sa Bristol, Caloocan. Tapos, nabanggit ko nga yung busina ko ay palitan na din also for safety reasons. Siguro ang sunod ay papalagyan ko na lang ng relay para sa hazard yung motor. And kasi nga, pumapalyan na yung left and right signals at yung busina sa left side na wiring. Kaya, I guess for that, ito na lang muna yung entry ko. Pag-iisipan ko pa kung ano. Siguro next time, pag-usapan naman natin yung aking classic bike and commuter gears and setup para may content tayo sa next. Ganon. Alright, salamat ulit sa pagsubaybay sa aking motorcycle adventures and stay safe, ride safe, huwag syunga sa daan, maging aware at mahalaga ang iyong buhay. Okay? So, salamat mga ka-traffic, mga na-traffic sa aking channel at page. Like, share, subscribe, and over and out. Bye! See ya! See you sa daan.